by your side when the sun sets. Yeah. I hope you still want me. I hope you still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. Ano pangalan ng horse, kuya? Bubbles po. Bubbles! Hi, Bubbles! Uy, tumingin siya! Diba? Oo nga. Okay. Morning. Kanya. Guys, nandito kami sa may seaside MOA. So, yan. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kaganapan ko for tonight. Kami ay maglalaro dito. Good luck. Sa may Christmas. Open na yung ano dito, guys. Nana! Nana, sa'yo mo po dahil. Hey guys, dito kami sa may Hey guys, so hello
Good morning. So today we are going to Tagaytay and currently here at Carmona kasi bumi ng binalot para yun yung kakainin namin mamaya. Lunch kami sa may picnic grove dahil ngayon is Bonifacio Day, walang pasok. So ayan, naisipan namin, biglang plano lang to guys. So hi guys, so kumusta kayo siksikan girl? So, ayan guys. So, see you later. Abangan ang mangyayari doon. So, yun lang naman. Bye for now. See you later. Bye. Bye. Okay. Okay guys, nandito na kami sa may picnic grove. May parking nandito guys. Dati wala pang parking dito sa may picnic grove. Laki na improvement. Hi! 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 Airport! Hey guys, nandito na kami sa may picnic grove. So ayan, nakikita niyo yung kabayo. So, 50 pesos ang entrance dito guys at pwede na rin ang bata dito. So tara, let's go! Naghahanap kami dito ng mga table. Kasi kumain kami. Saan ba yun? Kaya sa my picnic group. So ito, nakakuha kami ng table. Hi! Hi guys! Ano tawag niyo? Ayan. Biscuit po. Ano yan tayo mga makapuno? Opo. Ayan. Makapuno, pastillas, yema tart. 100 na tayo, no? Ito 50 yan, it's for pastillas, yema tart, is paso. Ay, ito yung yema tayo. Yema, gusto mo? Oo. Asan ang yema? Yema ba Yung yan? yema po yun nasa loob, tart po yun labas. Kaming binalot. Yun, binili namin. Oops. Oops. Ayan. Meron kami guys, binalot na pork and chicken and with egg. Ayan. Yummy. Let's eat. Akin, this is pork adobo. So, easy na, no? Meron na siyang, syempre, pag binalot meron. Doon na sa amin. So, ayan, para, ano na, madali na lang. So, pork yung aking kakainin. So, meron na siya, syempre, kamatis at itlog. So, let's eat, guys. Uy, gutom na, girl. Nag-una na kami. Baka gusto yung mag-pray muna, no? Ito isa. Hi, guys. Ito yung na. Tama mo na. Yung ano nga yung... Nalupos na kami kumain and now pupunta na kami sa isang destination. Ay matatagpuan si... Pero bye for now. So, let's go, guys! So, guys. Hi, horsey! Magkano? Pasok! 20 lang, 20. 3 for 100. Okay. Hey, guys. Ano pangalan ng horse, kuya? Bubbles! Hi, Bubbles! Uy, tumingin siya! Okay. Sipain tayo. Okay, let's ride it. Sipa kayo. Right? Thank you, Bubbles. 20. Okay, it's okay. Okay. Go, Tanya. Hey! Wow! Galing naman. Yay! Guys. Bubbles. Bye, Bubbles. Are you happy? Okay. How's your experience? How's your
At least na-conquer mo yung takot mo, diba? Oh, happy? Okay, go. Let's go to the other. Punta na kami, guys. Saan tayo pupunta? Let's go. Taal. Tatalon. Okay, bye. So, ngayon papunta na kami sa may Taal. View lang naman. Kasi magpipicture-picture lang kami doon. Yan, so, nakita kami doon sa may temple. Let's go, guys. So, let's go. Guys, so here we go. Ta-da-da. Look at the view, guys. Wala na zipline, te. Oo, hindi ba init kasi? Wow. 360 view. Can I be your star tonight? Hi, Tanya. You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you still want me. I hope you still need me a million years from now. Hey guys, so dito na kami sa my view. Dito sa my picnic grove. Dito kami nag-picture-picture kasama yung mga pinsan ko and my family. Mainit ang panahon ngayon dito sa Tagaytay, guys. Pero kasi kita naman yung view, ang ganda ng view. And maganda yung araw kasi hindi maulan. So, that's it, guys. So, see you later muna. So, magpipicture-picture lang kami dito and bye for now. Bye! Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you still want me. I hope you still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. Guys, tapos na kami mag-picture-picture. So guys, ano to alam, pumunta kami sa Tagaytay para magpalamig. Pero ang ending, Init sobra, guys. para magpa-araw pala. And this is a quick getaway. Oh, ang ganda pala dito. Uy, iba na dito, guys. Magkakabayo ride. Guys, iba na dito. Nagbago na, no? 2 years, siguro 2 years na lang na hindi kami nakapunta dito. After na... Nakakatakot? Talaga? Umidyan! Totoo pala kayang guys. 250 pesos lang. Ay, may ano din, wallet. Oh, grabe. Gusto mo ba yan? Tagaytay. Ayan, ito makikita. Ay, may sungka. Oh, may sungka sila. Ayan, ano pa ba to? Ay, magkano to? Magkano to? Ay, manipis lang. Pang ano, pang beach. Magkano to, 200. Kasi manipis lang siya. Nagbago na dito. Nalaki na binago, no? Oh, ang ganda. Share na lang ako.
don't forget to Like. and subscribe. Bye guys. Douches.